Baro. Ayan. Na-vlog na naman. Ayan mga kabaro, papagupit tayo ngayon. Pinakamatikas na manggugupit sa cruise ship. Kasama natin si Torvik. Yay! Ayan, shout out Mr. Torvik. Shout out. Oy, Yun lang. ayan. Shout out dyan sa mga ano. Sabi ni Evil Chiman, Torvik. Shout out sa mga single mom. Sige mo. Ayan. Sayang. Shout out daw sa mga single mom dyan. Naghahanap ng boyfriend na seaman. Sinisinok ako. Ayan, pinakamagaling na manggupit sa cruise ship mga kabaro. Malalaman. Kasama natin si Victor Torvik. Masyado dikit. Tayo yung buhok. O yun, sinisinok ako. May ibig sabihin yun po. Yun no. Hindi ka nagpagupit sa iba nung ano? Hindi. Gusto mo ang buhok mo. Lagyan ko kasi ng gel. Ayan mga kabaro, papagupit muna tayo ngayon. Kasama natin si Torvik. Isang pinakamagaling na sailor. Pinakabaling na maninisid. Ayan, pinakamagaling na sumisid. Hanap ay single mom. No? Ay tayo Yun. dyan. Mahuli kayo naman, kakatahan kaya ng buhay, no? Ayan, sa mga single mom dyan, kasama natin si Torvik. Magaling na manggugupit at magaling sumisid. Naghahanap ng single mom. Yun no. Sinisinok ako . Ayan no. Ayan no. Kumain kasi ako ng pusit eh. Yun. Ayan mga kabaro, papagupit ko na tayo. Medyo mahaba na yung buhok natin.